Edi simbang patakit ka kalidaan pailaang dato kabakirang paita. Di nag-asawa kami dyan lakay ko. Tumultulong ak pa nga nagpukpukan te kayo. Ay nagregat edi nga talaga. Yung mayatan tatanta nadalusan nanamayan nagiti apukon nga agtrabaho ta nalinisan dati nga taltalon iso ti kwa tinaltalon mi di ako agpaalat at kami ti roro o dila kay kog sakayak tinuhang or nga may paspasakayak ijay enti ulo tinuhang nagrigat dato di nagsamot kay kayo pa nga dadakkel ako kunak agpukpukan kami ti kayo daldalos dila kay ko apay at damot ti ko alaya maangot ko alaya ko na apay nga kaya gaya nadadya tayo makit-kitak nga malmalukong na nagdigyan gayam ti Muslim ito ide taad datay nabubuong nga malmalukong da tas kadama mula dang alaya napaot gaya matalaya oreno manupulong at awanan ka agbiag dalarta sila din na umami dato yun sa bakiran pa iso nga mayatan ide nadalusan wala ta kamadaktal mo dagaya anak mi tumultulong damot to na nga daldalusan kasanungay tatang ka kasanungay ni kita dadakpala kayo ay ka pukanan at magangwan sa dati isong road putad-putad awang pay mo ti sinso ide wasay kaya pagpukan ti kay kayo nga dadakkel kan ide nagdadakkel nga lamas ti kwanto italtalon na ide pamayan di lagay ko po danog-danogan na lang no wanti bunang danogan na dyan dalag dadakkel nakaalala kaya nagadong nga lamas paltat mo tayo na dyan nga sirop ti kalidaan nagadong alam mo di agtalong kaming ka ay tugot mo ito no agsubli ka dati lamos nga dyan tugo mo nagadong alam mo paltat kada ar-aro gurgurami di kita ti lamos ide mapnak kami ti sidsida ide awan pa ti lason nga pag-spray ngam tatan awanan di kami agsidan no di lang nga gumatangan Muslim gapo pawas iso ti sidsida umin tao mo lamos ito yun ay pag-spray na ka makapatay mo ti lamos akawanan gengga ti gumagatang kami na awanan nagidila mo sa hindi
dagang agbanit, dali gito apo ko, nagbanit, dag siid mo, dali tatangda, dati bunuan, ay nagadong alamos. Hindi, nga pa, agyudong kam dito kurong naglaka, kakasi kam nga gawawit, nagadayaw, tilata, ay, siya ito, no, ada 4 pesos nga paglakwam me. Naglaka sila mo. Diya wala sa nga iyudong nito. Ang pa di 5 pesos. Naglaka ide. Na nagadong mo. Ngam tatanawanan, nagayayan. Sana daros mo tan. Awan matan tiada mo sa iso nga tata ramid daga tiapo ko garamid dati pispandan ayat dala nga makasida kami ti lamos data ti pispanda nagaramid da iso dati nagalada mo ti kuan nakasida kami mutan kuan tapis pandan ta nag-harvest da basit so ano to iti kuan aramid da di kay apo nagaramid da tipis pan so ato kaya awang kumati no adalang todo kuma nagmayat kuma awan nabayagan awan todo iso dato yun te patinggana dato istorya ko na apo nga napanunot ko bakit ako no 98 to kadato yan umaya September 10 na po nakapoy ako isursuro kagaya po di na naroom tital-talon nagtatrabaho na mo tita pa siyempre na magtrabaho ta dol iso ti pagtatrabaho na ikat tagay na umudan, himang padan. Sila ito yun. Agtalon tamutan. Himang padan. Isursuro kay data. Ni, ag-spray kayo gani, nagadunga-danga kung kunagkanyada. Kadi na magnarungan maruam tital-talon. Isursuro kay data bitiapo. Ito, dato yun ti patinggano dati istorya ko na po awanin babayin ta awanin talaga